Paayos kami ngayon. Intro ang grupo. Ang inis to eh. San Fernando. Mag-subscribe naman. Oo, nang madagdagan. Siraan kasi kami. San Fernando, Resort. Kamsur. Pwede ba nagkita dyan? Misa Albay. Siraan kami. Mga vlogger hindi nyo nilagay sa pili ako. Ha? Siya yan si Kuya. Bagong bukas lang to eh. Chef nila. El Buhawi. Siraan. Tanggal yung gulaw. Hindi na kuminsan ng mga kila moto ano? Motordeck. Natira ang motor ng DTV. Tagumpay. Ayan o. Katagumpay. Ano ayos na? Yes, pare. Paayos na kami dito. Wala na yun. Dapat kayo na pa nag-vlog si Jeep eh. Nakalimutan niya ang vlogger siya eh. So, sinama mo kami oh. Wow, siyempre. Yan. Bira. Siraan kasi kami. Dituloy kami natuloy sa Skyline. Papunta yung Skyline, papunta doon. Yan. Doon, Skyline. Ito pa uwi. Kabila. Ang motor. Ang kasama namin. Yan. Siyempre kasama sa natin si El Buhawi. Yung motor niya. Yung chef ni Kuya dito sa Albay. Sir. Kami alis na kami. Yan. Bukas din? Hindi. Bukas magdadagdag tayo. Ha? Bebes, Ang init kasi ng alas 12. Magala pa tayo eh. Ilog tsaka dagat bukas. Ano? Yan. Eh, channel nito, channel ni JD Motovlog. Ito, nasiraan kami. Ito si shoutout sa Danny Gaps. Dito kami sa, ano to, tabako? Tabako po to. Dito kami sa tabako. Si JD TV. Siraan kami. Oo, nasiraan kami. Pero si parang Rudy nasiraan. Ha? Sira. Anong chef ni Kuya ang pangalan? Anong pangalan ng shop niya, kuya? 3J. 3J. 3J? Yes, kuya, 3J. Shoutout sa 3J. Kung masisiraan kayo, pero huwag naman sana masiraan. Pa-check up kayo dito. Pwede naman pa-check up dito. Lalong lalala. Ay, may sabi niya, kuya, yung ADB ng kasama namin nasira. Yan, kinakabit nila. Kasi itong ADB talaga, napakahirap baklasin. Pero hindi, sanay na rin itong dalawa. Ayan, bibigyan natin kay JDTV. Okay. Maraming salamat El Buhawi. Pagkatapos ito, alis na rin kami. Pupunta pa ba tayong Skyline? Hindi na. Ay, hindi na. Hindi na daw. Pare tayo, pahinga. Pahinga na daw kami. Tinola, inom. Ayaw ng skyline ha, puro ulap. Hindi mo na rin makikita sa Magayon. So ayan, shoutout nga pala sa may channel na to, no? Channel si Yun. Kaya Kay si Jeff. Danny. So ayan. Danny TV Si Adventure. Jeff Estrado, Estrado? Ah. Yan, si Jeff Estrado yan. Yan. Salamat and peace out. So sa mga gantong sitwasyon, no? Ayan, gaya niya, EDB, yung klase niya EDB, no? Dito po yan, sa lugar na to. So sa channel nito, subscribe. Thank you. Yan. Siyempre, like and share. Peace out. Sa loob yan, boss. Yung host.